May tagpira. Ha? Tag-5. Ambot o. Inutang ako. Hindi ko pa tinanong kung magkano. Pag may pera yung teacher, yung padis ng ano, yung kaparis ng pagkain, soft drinks. Pero pag wala, sasabihin cleansing water. Ayan mga guys, anong tawag dito? Comment down below. Opo. Tag-city. Ayan guys, oh. Sulit na tag-city. Banana Kui. Ayan mga guys, welcome back. Nandito na naman po tayo ngayon sa aming school canteen dahil recess na naman po ngayon for today's video. At nandito yung aming mga estudyante. Oh, ayan oh, nagbabalyuan na po sila. Opo. Sige, mabibis ka. Anong babalyuin ninyo? Okay. Mamay, turayak doon, kuan. Ito nga banana kui. Opo. Nasaan ang pagtawag? Banana kui. Banana kui, kamote kui. Ano? Barbie kui. Maghay ka dito. Panggibi. Yan, sige bi. Oh, bibis ka. Maghay ka. Bibi, beautiful eyes. Suka daw. Oh, hingos gibi, suka daw. Oh, gibi. Hingos. Ayan, oh. Si Deniska, mga estudyante ko dito mga guys. Jacket ang pera ito na corn dog. Atam, mananap, mas mapera pa yung mga estudyante sa am. What? Tag 12, tapos ako ang binibili ko, tag 5 lang. Nasaan ang hustisya? Mas asensado pa ang mga bata ngayon kumpara sa mga teacher, ah. Di ba bibis ka? Ayun, oh. So ito yung bantay dito, yan si Jackie. Si Jackie at saka si Mamay. Si Mamay Milba. Sila po ang yumayaman dito sa aming kantin. Opo. Yung kanilang tinitinda dito, iba't iba. Ayan mga guys, oh. Sarap na sarap si Mama Rina sa kanyang paglalagay ng sauce sa kaniyang corn dog. Opo. At ako naman dito ay naglaway-laway for today's video. Dahil wala tayong pambili. Opo. At ayun mga guys, for today's video, ito pang aming snack. Ang tawag dito ay banana kui. Opo mga guys, ang tawag po dito ay banana kui. Kapag utang po, ang tawag po dyan ay banana kui. Opo, for today's video. Pero kapag cash naman po yan, ang tawag na dyan ay banana kyo. So ngayon, alam nyo na. Tag-city. Ayan guys, oh. Sulit na tag-city. Ayan oh guys. Oh, dalawa na. City lang. Order na kayo dito sa Magsaysay. What? Diyan kaya. Matapsi. Eh, maram ka mabaysay talaga. Dari nga yung kanda. Maram ka paborito ko ini. Ano talaga. Huwag ka magsumat niya na nagsadak matamis. Masarap, matamis. Pwede pa naman utang. Pinan nawayan ha, sinigyan pinan. Sarap. Pasin na. Pag utang matapsi. Kapong ko pa nila pansin. Dinuldur ka dun ho. Pag utang matapsi talaga. Ayun, may kuan, may sus na yan. Si Ma'am Pio, ang kanya plan, December 28. Anak balak talaga, katapusan sa November. Martes. 25. 29.
Ayan guys, oh. Yung dalawang yan. May tagpira. Ha? Tagsin ko. Ambot, oh. Inutang ako. Hindi ko pa tinanong kung magkano. Boy, bago ko tagpira yung minude. Tagsin ko. Ready up. Pag cash, 5. Pag utang, 7. Walit yung tingog, oh. Ay, nabuylo. Sarap. Guys, napakasarap. Order na po kayo. Dito po yan sa amin sa Barangay Magsaysay. Mura lang po. Tag 10 lang po. Gana ako ng 3. Jackie. No? Oh, gusto nyo? Tara, bili na kayo. Yan, sold na naman yung snack natin. Tapos, kung nala na ako, laso na lang ako ipapadis. Mura na pambili ng ano. Diyos. Para malinis ang kalooban. Opo. Water lang ang kailangan. Ano? Balita, waray kwarta. Pag may pera yung teacher, yung padis ng ano, yung kaparis ng pagkain, soft drinks. Pero pag wala, sasabihin cleansing, water. Water therapy. Sa totoo lang, wala talagang pera. Mamay, baydan ko na ito utang ko kapon, kaya napansin ko, pag utang talaga matapsi. Babayaran ko na. Magkano ito mamay nga kapon? 50? 50 ito nga utan. Ako na may discount kay. Daw na. Mamay, wala mo ba niya pa? 45 pala ito. Niya 5 ya. Eksakto mamay. Wala, kusad. Sobra na ako. Nakupit ka na yun. Ayan guys, thank you so much. So nagbayad na tayo yung utang natin kahapon at yung kinain naman natin ngayon yung ating utangin. Mamay, utang niyan ha? Jackie, utang niyan ang pinahapot ha. Ayan, nanito nga bananakyo. Ito na ito. Hindi talaga ito. Ay, yun de. Inutang ni Rina ang pinapot ay barbecue. Ay kamotikyo. Matapsi daw ba sa utang? Napansin ko talaga. Sige, utang buwas an style na mo dide, utang bayad ay dire. Kaon utang bayad. So yung kinain ngayon bukas ang pagbayad. Kaya yung kinakain sa Biyernes, thank you na kasi pagkasabado wala nang klase. Ayan, thank you.